Hello! Welcome back to my channel! For today's vlog ay nagluto ako ng banana cake. Panoorin nyo kung paano ko niluto itong banana cake sa microwave oven. At kung hindi ka pa nakaka-subscribe, please subscribe, pa-like and share na din at pa-click na rin ang notification bell para lagi kayong updated sa aking mga video. Maraming salamat! Yung mga ingredients, ilalagay ko na lang sa description box.